lang yan. Para nasa YouTube ka na ate. Okay lang yan. Pwesto dito ate. Ha? Ang isang buwan? Naku po. 1,000 isang araw? Ba't ang mahal? Rubber tree ito? Pero pag nakabenta ka naman ate, bongga. Pero buwan-buwan kayo ate. Ilalagay ko to. Kailangan makabenta araw-araw. Hindi naman nasisir. Meron at merong bumibili ano. Magkano pag ganyan, black velvet? Ito eh, 2,000. Ano? 2,000? 5, ano lang, 4 na dahon. Ito, 1,850. Dalawang, mahal naman yun. Hindi akin yan.
Bibilhan ko sana ito pero ayaw niya. Kaya wag na.